Maray na banggi YouTube, maray na banggi Bicol. Good morning, magandang gabi sa mga kung manasin man kamo. Bahala man kamo. May ilong kita ko niya na video. Licky Dansky TV, malupit ng pangalan niya. Ito siya dancer. Ilang takong matatakot kita sa video niya. Ang ilingot sa video niya ang pagsunog sa lower body, may sumigaw sa kanya. Kaya ito. Piste baga. Ilang ta. Ilang ta. So, dito na palo yun. Sisilong ka na. Para na. No? Laking manananggal. Laki. Laking manananggal. Lalaki? Lalaki. Manananggal na lalaki pa rin na ilingin daigdi. So, ibig sabihin pag babae ito sa lalaki, pares na ngayon manananggal. Ay, iyo. Hindi na tinalbong na babae, no? Hirak man, no? Tinalbong garo yan. Yun is so sa lower body na sinasabi nila. Susulunin daw. Iro-iro pati. Pero may bulat sa tulak. Ayan o. So, magandang Dito kami ngayon. dito ngayon. Sa area mga idol. Gawin namin dito sa mga Ang gagawin namin ngayon mga idol ay susunugin namin siguro namin na yung lower body, no? Susunugin namin ngayon. So, sila Julix nandun sa kabila. Pinaghiwalay namin mga idol dahil kung iisahin namin baka sugurin nila ng iwan dito. sabay-sabay. Hindi kami sure. Tapos kami namin dito. Susunugin namin yan mga idol. Ay. Binigyan ako na Jumichi mga idol. Ayan o, babae o, nakatalbong. Suportahan nyo mga idol. Boss TV, Don Carlo. Adventure also sa Team Katakot Hunters mga idol. Ilong ta, lumay sa part na susulon na. tayo na Hindi ata. Walang galit eh. Kulong ng likod ko sa bako pa ako naghahanap. mga bituka mga tol. Ayan na, susunod na o. Lumalabas yung bituka. Nag-iiro o. Hindi ka makakalabas dyan. Nag-iiro siya. Masuluman daw yung kaya daon batag. Bro! Gasolina, no? May gasolina sila nga. Kanina ko pa yun napapansin ba? Sumigaw ba? May sumigaw bro. Sunog na? Oh, pangitaan na niyo ko, Pen! Tara! Ano daw hindi nakasulit sinda, no? Itong luwang manananggal. Hindi sinda nakabalik sa dati. Luya mana. Oh! Nadya? Ito na ako susuloon talaga ngayon. Hindi pa nga namin umpisan pagtulog bro. Umpisa pa lang kami ng ano. Nagre-reklamo sa babae, no? Umpisa. Dari May sumigaw. Tuyo ka na rin sa napita. Sunog nila to. Dari ko napita. Ha?
Ta. So, ano ako nakailang sandang manananggal daw ah. Sarang lalaki, sarang babae. Ngunyan sinurunin da si lower body katong duwa. Hirak man. Ano? Hirak man katong duwang manananggal. Pero wala na kita may ginibot ah. Hindi man gira yung trabaho ni Dennis TV. Pero hirak man ano. So, yun na lang yan. Nag-aanap naman kita ng ibang video na pwede kang mahiling. So, nakakatakot ano. Dapat nakakatakot. Tawanin ko yung mga nakakatakot na video gusto kong mahiling. Hindi kaya nakakatakot man di pero arag lang kaniyo. Arag lang kayo no. Ayot lang. Naman na yan.